kapuso, let's get to know more of one of GMA's newest heartthrobs. Nagsugod sa indie films o online series o karon sa telebisyon na usab siya magpakita sa ihang talento sa acting. Let's all welcome Royce Cabrera. Maayong buntag, Royce, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hi po, maayong buntag din, mga kapusong Cebuano. Kumusta ka na, Hi Royce? sa inyo lahat. Okay naman po. Ito pa rin. Okay pa rin. Doing good. Royce, you're becoming a very popular name dito sa show business. Pero kwentuhan mo muna kami, paano ka napunta dito sa acting when you actually graduated already from a university, di ba? Nagsimula din po sa mga yung pageant po, ganyan, parang school lang. Tapos, doon po nagkakaroon ng mga tawag, ng mga opportunity na mag-audition, mag-VTR sa ganyan. Tapos hanggang sa parang na-enjoy ko na pala yung pag-acting, pag-arte. Sa tinutuloy ko aralin. Tapos, yan po, ito po. Dahil sa biyaya, dito na rin po ako ngayon. Buti na lang at tinuloy-tuloy mo talaga ito kasi as early as now, you are already recognized and nominated, di ba, as Best Actor sa Gawad Urian. How does this recognition empower you more and inspire you more? Siyempre, mas naging inspired ako mas lalo kong talagang sineryoso yung pag-arte na daming tao na nakakapansin na may kaya rin po akong gawin, na may ibubuga rin po. Galing lang talaga. Ngayong 2021 ba, ano yung mga projects and of course yung mga roles na balak mong subukan? Sabi ko po sa kanila, hanggat maaari, wala po akong gustong tangyang role kasi gusto ko maging versatile actor. Gusto ko po masubukan lahat ng role. And looking back ba to this year, 2020, what are you most grateful for? And sino-sino yung mga tao na gusto mong pasalamatan? Siyempre, unang-una po yung pamilya ko kasi lagi sila nakasuporta Kahit na alam po nila na may mga role na alam naman po nating medyo grabe talaga. Suporta lang po sila. Tapos, siyempre, yung manager ko rin po, talagang naniwala sa akin na kaya ko. At yung mga ibang tao rin na sa likod ng camera na nagtiwala sa akin na kaya ko rin. Na yun, na talagang may ibubuga rin ako pagdating sa pag-arte. Pero this time, best talk trivia muna tayo, Royce, ha? Kasi gusto ka pa naming makilala talaga. So let's start with this first question na, of course, tinatanong talaga ng lahat. Are you still single, Royce? Hindi po may anchovies. Wow, ang galing. Matagal na ba? Matagal na? Medyo lang naman po. Ganun, medyo lang. Sakto lang. O, di ba? May love life si Royce. Pero, ano lang din. Siyempre, ano yung mga qualities na nagustuhan mo sa partner mo ngayon? Well, simple lang naman po kasi na talagang nakasuporta lang din po siya. Tapos, wala naman din talagang masyado kaming limitasyon sa isa't isa. Kumbaga, kung ano yung gusto mong gawin sa buhay, pangarap mo, tuloy mo. Kung ano yung gusto kong gawin, tuloy ko, ganun. Pero nandyan lang din kami sa isa't isa. So please thank your fans and invite everyone sa mga social media accounts mo, Royce. Maraming salamat sa inyo, sa mga kapusong Cebuano natin, sa pagsuporta sa akin, sa pagtahak dito sa larangan na pinili ko. And sana hindi mawala yung suporta nyo at yung pagtitiwala nyo sa akin dahil mas may kaya pa ako ibigay, mas may bubuga pa tayo dyan. And para to keep you updated, follow nyo lang ako sa Facebook page ko, Royce Cabrera, sa Twitter, Royce Cabrera, Instagram, Royce.Cabrera. And of course, Royce, yung New Year's message mo para sa lahat ng mga kapuso natin. Siyempre, panibagong taon, panibagong pagsubok, panibagong panahon, magtuloy-tuloy pa rin tayo hanapin yung nagpapasaya para sa atin. Huwag pa rin natin kalimutan maging masaya, tumawa at enjoy lang din ang buhay at talagang, alam mo yun, ramdamin natin yung pagmamahal sa puso natin, mga kapuso. Daghang salamat, kapusong Royce Cabrera. We're so excited for you at sa bagong taon, 2021. Daghang salamat din po. Maraming salamat.